Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, iposisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagpapagang balita. Cannon Road, planong muling isara. Red tagging itinanggi ng PNP at Armed Forces of the Philippines. Economic plan ng Team Aguila para sa Pangasinan, inilatag. Mga TikTok at internet memes pumatok sa halalan. Buwan ng kontribusyon sa PhilHealth, tataas. PMA Bagsik Diwa Class of 2022 nagtapos na. Inmate sa Baguio City Jail nakagawa ng solar gasifier. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag garabi amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Nagtapos na kahapon ang Bagsik Diwa Class of 2022 ng Philippine Military Academy. Magbabalita si Charles Limon. This time, Alvin Bares Cagayan, Jeshal Police Socorro Agusan del Sur, and Titula Servinga Palawan. First Platoon Leader Robert Maghilom Zamboanga del Sur. John Odulio Makati. Mula sa orihinal na bilang na 277, 214 na mga kadete ng Bagsik Diwa Class 2022 ang nagtapos kahapon sa Borromeo Field ng Philippine Military Academy. Valedictorian at cum laude si Cadet First Class Cristlen Ivani Quemado. Tinanggap niya ang Presidential Saber at House and Lot mula kay President Rodrigo Duterte. Class Cristlen Ivani Galve Quemado. The saber is presented by President Rodrigo Roa Duterte. People think that I grew up in a sheltered, privileged life as a military officer's daughter. While I recognize my own privileges, people do not see the other side of the coin, where I carry the burden of proving myself that I can create my own identity through my own efforts and determination, and that I too have visions to help those around me. Turning the tables around, I took this as an inspiration that fueled my spirit to exemplify proficiency in all my endeavors. I had high hopes that one day, I too could bring honor to my father as the first child of a cavalier to graduate number 1, not standing behind his shadow, but following his life to a path of noble service. It is said that only the courageous, the fiercely competitive, and the disciplined, and the best, if you will, may pass through the storied halls and hallowed grounds of the Philippine Military Academy. In fact, that you march here today on historic and mystical ground is a testament to that truth. You are the best that the youth of the land can offer. Kasama ng Pangulo sa pagtatapos sina Senator Bongo at Defense Secretary Delphine Lorenzana. Buong pagmamalaki ng PMA ang panunumbalik muli ng face-to-face graduation ng akademya dahil sa unti-unting paghupa
ng mga kaso ng COVID-19. The authority vested in me as the Superintendent of PMA, I hereby declare you that 214 strong members of Bagsik Diwa class of 2022 graduates and confer upon you the degree of Bachelor of Science, Major in National Security Management, effective this date. Congratulations to all of you. Lahat ng mga dumalo sa graduation ay sumailalim sa RT-PCR test at antigen test para masigurado ang kaligtasan ng lahat laban sa COVID-19. Sa pagtatapos, ipinasa ng Bagsik Diwa Class 2022 ang responsibilidad sa pagbabantay ng kampo sa Madasigon Class 2023. Kabilang sa klaseng ito, ang yumaong kadete na si Cadet 4th Class Darwin Dormitorio. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Patuloy na itinatanggi ng PNP at ng Puwersa Armada ng Bansa ang red tagging. Magbabalita, Ren de Guzman. Mainit pa rin ang usapin sa red tagging. Katunayan, sa selebrasyon ng ika-35 anibersaryo ng Commission on Human Rights sa Cordillera, isa ito sa mga pinagtuunang pansin. Ayon kay Attorney Romel Dagawimol, Regional Director ng CHR-CAR, ang pagbibigay paalala sa mga otoridad kaugnay sa pagre-respeto sa mga karapatang pantao ay isa sa kanilang mga hakbang. It should be popularized and the same would be forwarded as well as monitored with that of the security sector. I think the central office of the commission come up with some IEC materials regarding this in order to ensure that this would be popularized. That's the initial step that the commission came up. And I believe that our partners from the AFP and PNP are aware regarding this, as well as they are doing some adjustments regarding the way they are implementing their programs. Sa tingin ko naman yung red tagging is quite divisive issue na sa atin. I think it has brought out something na hindi dapat pinag-uusapan. One thing I'm sure with the Philippine Army is we do not red tag organizations. Kahit naman tingnan siguro yung mga social pages ng mga Philippine Army units, wala namang pong nagre-red tag. We support yung ibang organizations like the National Task Force LCAC, which aims to end yung communist insurgency in the Philippines. And also the pronouncements of the Anti-Terrorism Council. They have recent. The same with the PNP, sir. It is not our policy to red tag, sir. The same with the AFP. We don't red tag, sir. We don't red tag. There might be cases filed in court, but that will still be proven if true. But there is no directive for us to red tag or order for us to red tag. There is none. May hirit naman si dating La Trinidad Mayor Edna Tabanda. So there are progressive organizations. We criticize also government, its weaknesses, and its shortcomings also. But we are not leftists. We are not communists. So again, may we request na kayo investigate or doing surveillance work the CSOs to be careful in how you converse with them. Tada na-complain diyan bagay nga may isang organization that kasalangan ko na left-leaning. I asked the former president, an organization, and I'm also a part of that organization, a member of the organization, nga complain na kat, umay damot gamin kat, anyat ikastada nga agsao.
how you communicate with them. That's why I believe that you go into skills training also in communication. You know? Ayon kay Attorney Matias Angiwan, hindi raw kailanman magiging magandang paraan ng pagre-red tag sa isang tao o organisasyon, lalo na't inilalagay nito ang kanilang mga buhay sa panganib. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Samantala, matapos may proklama, handa raw ang mga bumubuo sa Alyansang Gico Lambino o Agila para tuparin ang pangakong mas magandang buhay para sa bawat Pangasinense. Narito ang report. Congressman Mark Curanto! Inyong iboto at ka-congressman dito sa ikalawang distrito. Ngayong tapos na ang halalan, panahon na raw para tuparin ang mga pangako. The real work starts now to prove to the people na hindi po sila nagkamali sa kanilang desisyon noong Mayo 9. Sa 1st District ng Pangasinan, International Seaport ang itatayo. We also have the international seaport. So since the mayor there is not our ally, I also hope that he will cooperate with this project dahil hindi po pwedeng politika ng politika. So we'll extend peace to everyone for the sake of the province of Pangasinan. Asahan naman daw ang pagkakaroon ng international airport sa pagitan ng bayan ng San Carlos City, Binmalay at Lingayen. It's a good idea to have the international airport at the boundary of Lingayen, Binmalay, and San Carlos. Maliban sa Binalonan, magkakaroon na rin ng karagdagang economic zone sa iba pang bayan ng Pangasinan. Kaya libo-libong Pangasinense ang mabibigyan ng trabaho. After 1 year of campaign, we have 3 years to work on our campaign promises, which are big, no? Involving big ticket projects, involving computerization of the provincial capital and the provincial hospitals, improvement of our healthcare services in Pangasinan. Of course, we have to model ourselves as transparent, excellent leaders. We have to, we have to show good governance to the people who entrusted the province to us. The Pangasinan Eastern to Western Expressway, Mayor Cesar, no? That is one of the biggest and infrastructure projects that we really have to mount. Trabaho, more economic zones. We have to replicate what we did in the 5th District. I take full responsibility for the development of East to West Expressway. Agriculture, we will launch the newly developed e-agro system to the entire province of Pangasinan. Ayon kay Governor-elect Monmon Gico III, sakaling makumpleto mga naglalakihang proyekto ng Team Agila, tiyak masisigla ang ekonomiya ng Pangasinan. Makakaasa raw ang bawat Pangasinense, nalalaki pa nito ng mas malinis na pamamahala. Sikat sa mga netizens ang TikTok video at mga memes bilang pampalipas oras. Ngunit paano rin nga ba ito nagamit sa katatapos na eleksyon? Alamin sa kwento ni Jasmine Fernandez. Patok na patok ngayon sa mga kabataan ang paggamit ng social media applications tulad ng Facebook at TikTok pangkatuwaan. At bilang katatapos lamang ng eleksyon, malaki ang naging gampanin ng social media upang maisulong ang kampanya ng bawat kandidatong tumatakbo. Nauso sa Pilipinas ang TikTok noong 2020 matapos isa ilalim ang Pilipinas sa lockdown dahil sa COVID-19 pandemic. Nagsilbi itong libangan para sa lahat. Nang maging matunog na ang usaping politika dahil sa papalapit na eleksyon, ginamit na rin ito ng mga kabataan upang ibahagi ang kanilang opinyon.
Isa na rito si Neil na bitbit ang pangalang Pork Nilaga sa nasabing social media platform. Siguro I started creating TikToks na may political undertones. Nung panahon na yung halos every week na lang pumapalya yung actions ng yung respond. Parang I started creating those content nung parang alam mo yun, you're just frustrated. Parang you have to put it somewhere, your frustration. And apparently, TikTok loves it when people are mad. Yun talaga, yung panahon na parang 1 month na, parang walang ayuda, ganun. Tapos parang, so yun, I started creating contents with political undertones nung parang I'm just so frustrated with what's happening. Aniya, dahil sa kultura ng bandwagon at microtrends o pakikisabay sa uso sa TikTok, natututong mag-cross-check ang mga kabataan at netizens. Yung internet kasi, especially TikTok, it's driven by microtrends and bandwagon. For me, lalo na yung mga kabataan or at least my followers, it's really about the contents na nakikita natin in all different platforms and how we cross-check everything. Diba? Kunyari, when we see a video on TikTok na medyo negative, we'll check sa Twitter what happened. So, titingnan natin paano tinanggap ng Facebook yung TikTok video na to. Yun yung pinakamalaking influence lalo na sa kabataan, yung cross-checking of different platforms on how these different platforms perceive different content. Dagdag pa niya, bagamat may epekto ang TikTok video sa pagpili ng mga susunod na leader, nasa kabataan pa rin mismo ang kapangyarihan para pumili. Kita ng youth yung power nila. Pag nare-realize nila yung power nila, how they drive virality. Yung TikTok, it's a good platform to influence. Pero hindi yun yung pinakang root cause ng pagpili natin eh. Bukod sa mga TikTok videos, sikat rin sa mga kabataan ngayon ang memes o mga larawan sa internet na nagpapakita ng katatawanan sa madalas ay satirikong paraan. Tulad ng TikTok, madalas rin ginagamit ang memes upang magbigay aliw sa mga netizens. Ngunit, matagal na rin ginagamit ang memes upang magpahayag ng opinyong may kinalaman sa politika. Nagagamit siya sa politika kasi ang memes, carrier siya ng valid political criticism. So, ang mga tao, para makapag-engage sa political discussion, pwede silang gumawa ng sarili nilang memes or mag-share ng memes na umaayon sa opinion nila. So, pag nag-share ka ng political memes, kasama ka na sa political discussions or discourses na nangyayari. So, meron ka ng engagement, meron ka ng awareness, meron ka ng level of critical thinking. Kailangan mo ring i-foundationalize yung opinions, political opinions na magkakaroon ka. Bagamat primeryang ginagamit sa katatawanan, maaari pa rin umano makakuha ng impormasyon rito. Since lahat nga ng mga sitwasyon ay pwedeng gawa ng meme, pag merong isang sitwasyon na nag-arise or current political issue, madalas nagagawa siya agad ng memes. Ngayon, pag yung memes na to, ito yung unang magsa-circulate at yung kakalat sa social media kasi nga nakakatawa nga siya. Pero naglalaman siya ng information with references of the current issue. Ngayon, so, ang gagawin ng marami, at least dun sa estado na basa ko, na marami na nasa loob ng meme community, ay pupunta sila hahanapin nila yung references ng meme para makasabay sila dun sa pinagtatawanan, para makasabay sila dun sa laughing matter na pinagtatawanan or yung trend ng mga tao ngayon. Kaya, hahanapin nila yung references, babasahin nila. So, in the end, informed na sila, makaka-relate pa sila dun sa tawanan ng nangyayari. Sa kabila nito, dapat pa rin umanong mag-ingat dahil madali pa rin lumaganap ang fake news sa mga memes. Yung pwede siyang gamitin, parang double-edged sword siya. Pwede siyang gamitin to inform the people, pero pwede rin siya magamit to misinform the people. Kasi, pag ang mga tao nag-i-scroll naman sa social media at nakakita ng memes, at wala naman sa kanila na makisabay kunyari sa trend or sa references ng meme, hindi na nila isi-search yun kasi ang mahalaga napatawa sila kasi andun naman tayo sa social media talaga para sa entertainment, and memes are for entertainment. Kaya mahalaga na dapat ang laman ng memes para magamit to sa tamang paraan at hindi
makapag-peddle ng fake news ay dapat factual ang basis at ang references. Sa katatapos lang na eleksyon, mahigit 50% ng mga botante ay binubuo ng mga Pilipinong may edad 18 hanggang 24 years old ayon sa tala ng COMELEC. Kaugnay nga nito, malaki ang naging impluwensya sa kanila ng mga content na nakikita nila sa social media. Ang pagiging responsableng netizen ay parte ng kaakibat na gampanin ng bawat isa sa responsableng pagpili ng susunod na mga lider ng bansa. Ang pagpili ng iboboto ay isa lamang sa mga maaaring maapektuhan ng ating paggamit ng social media. Ang pagtanggap o pagkonsumo ng mga impormasyon ay nangangailangan ng dobling pag-iingat at mabuting pagsusuri. Pinatutunayan lamang ng nagdaang eleksyon na ang mga TikTok videos at mga memes ay mananatili na bilang parte ng mga susunod na halalang darating. Jasmine Fernandez para sa Luzon Headlines. Noong day of the elections, nagkaroon ng maraming black propaganda, candidate against candidate, supporters against candidates, and hindi alam ng ating mga kababayan na this is a punishable act under the Omnibus Election Law. For example, in one locality, may nagpalabas na candidate na ang rival niya ay disqualified based on a news report ng failure to pay or failure to file a SOSE or yung statement of expenses during the past two elections. Meron ding mga black propaganda given ng mga rivals na may mistress, may illegal wealth, may criminal case, etc. Is this an election offense? Pag ikaw ay nag-spread ng news which seriously destroys the credibility and integrity of the electoral process or undermines the electoral process, then the spreading of what they call as fake news is punishable by Section 50 of the Omnibus Election Code. Ang Omnibus Election Code states that anybody who commits any act of misrepresentation or misleading the public in an election is an election offense and punishable by 6 years in prison. Ang batas na ito ay special law at sinabi dito, pag ikaw ay guilty of an election offense, hindi ito probationable. Meaning, pag ikaw ay nisentensyahan, even if it is your first time to commit a criminal offense, you will have to serve yung 6 years in prison. And of course, yung purveyor of fake news can also be charged for cyber libel at falsification of documents. And if he or she is a member of the Philippine Bar, he can be subjected to disbarment. Ang purpose ng Section 50 ng Omnibus Election Law is to make people, individuals, accountable for disinformation or fake news that they peddle. And dito nga, while the state respects the free exercise of the freedom of expression, kasama naman ito sa democracy, or the voicing of sentiments and feelings about a certain candidate, hindi dapat mag-resort to fake news or misinformation, misleading information, which will be given to the general public. In other words, we should be responsible for sharing news that is not false, misleading, or fake. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Cannon Road, planong muling isara. Iyan at iba pang balita. Abangan!
Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng PG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bucaucan Branch at number 73 Bucaucan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Narito ang ilang tag-initiative tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. Linisin ang fan blades ng electric fan para mas malakas ang buga ng hangin pero mas matipid ang konsumo sa kuryente. Kung gagamit ng aircon, isara muna ang mga pinto at bintana para mas mabilis lumamig ang kwarto. Siguraduhin ding malinis ang aircon filter at condenser. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Ayun! May target na ako! Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag-4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag-4S tayo para dengue out! Dahil sa sunod-sunod na mga aksidente sa Cannon Road, pinag-aaralan ng mga otoridad na ito'y muling isara. Magbabalita, Randy Guzman. Dahil sa kanyang airbag, swerteng nabuhay ang 42 taong gulang na lalaking residente ng Aurora Hill, Baguio City. Nalaglag ang kanyang sasakyan sa kahabaan ng Barangay Bridal, Camp 1, Cannon Road, Tuba, Benguet, pasado alas 10 kagabi. Sa imbestigasyon ng Tuba Municipal Police Station, pauwi na sana ng Baguio City ang lalaki nang biglang dumulas ang gulong ng kanyang sasakyan papunta sa banging may lalim na 25 feet. Sa kanilang datos, ito na ang panglimang aksidente ng sasakyan sa kahabaan ng Cannon Road mula nang muli itong buksan para sa mga motorista noong April 3. Bagamat wala namang naitalang namatay sa mga insidenteng ito, pinag-aaralan ng Office of Civil Defense Cordillera at ng Tuba Municipal Police Station na ito'y muling isara. Maybe ma'am, siguro kailangan po nating i-close ang Cannon Road except for the residents po ma'am na para po maiwasan din po yung mga road accidents po ma'am, mga vehicle accidents po ma'am. Kasi lately po ma'am,
dun sa mga nakaraang accidents po, is yung last po, yung nakatamaro FX is from Trinidad po. And yung itong lately lang po itong mga na aksidente is not from along Cannon Road, ma'am. I think bypasser din po itong motorist na. Dagdag pa ang peligro na dulot ng maulang panahon na maaring maging sanhi ng pagguho ng lupa at pagbagsak ng mga bato. Sa kasalukuyan, bukas ang Cannon Road mula 5 a.m. ng Linggo hanggang 5 a.m. ng Lunes para sa mga outbound na biyahe. 5:01 a.m. ng Lunes hanggang Linggo ng 4:59 p.m. para sa mga inbound na biyahe. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Ipapatupad na ng PhilHealth mula sa Hunyo ang dagdag sa buwan ng kontribusyon ng mga miyembro. Magbabalita, Ren de Guzman. Maaga pa lang nagpunta na si May sa PhilHealth para sa kanyang buwan ng kontribusyon. Siyempre para sa kung magkaroon nga ng karamdaman o sakit na biglang mahospital, siyempre gagamitin yun na sabi nga nila tulong itong PhilHealth. Kung dati 300 pesos lamang ang kanyang binabayaran, ngayon 400 pesos na. Magtataas na kasi ng 1% contribution ng bawat miyembro mula sa Hunyo alinsunod sa Republic Act 11223. Kasi nung ipinasa Universal Healthcare Act, merong sinabi ang batas na merong premium schedule ang PhilHealth na kailangang sundin. So itong premium schedule na ito ay magsisimula ng 2019 kung kailan nagsimula yung enactment ng batas until such time that we reach the 5% premium rate na sinasabi ng batas, and that would come in the year 2024 or 2025. So noong 2019 ay nandun tayo sa premium rate na nasa 2.5. Yan. So, unti-unti, nadadagdagan niya ng 0.5%. Yan. So, in the year 2022, ngayong taon, ay nandun na tayo sa 4% premium. Natagalan naman sa cashier ang 65 anyos na si Shano dahil kinapos ang budget. Dati nga, baybayadan ti anak ko, 1,003. Kat hindi, pasingsingir daman nun, dajay ko, ani. Pasingsingir daman nun, kat adagaw ti resibo na. Naka-receive ko ti 1,003. Agbayad ak pailangan ka no ti 100. Ti dajay 300 na dajay January, February, March. So, since calendar year ang pinag-uusapan natin, therefore, yung premium contributions ng ating members should start by January. However, ang naipatupad natin dahil nga ngayon pa lamang lumabas itong balitang ito na magre-resume na tayo sa collection ng 4%. So, ang mga members natin ay nakapagbayad na ng 3%, no? So, may kulang na 1%. Yung kulang na 1% simula January hanggang May ay pwedeng bayaran ng ating mga employers or mga self-paying individuals until December without interest. Yung kakulangan nila. Dagdag pasakit daw ito para sa mga miyembro. Bigat ata, no, dati nagsakit ka 10,000 mo ti itong ti PhilHealth. E di nagko diya anak ko 10,000 tiin ko da inkasayda. Pero paliwanag ng PhilHealth, mas maraming maitutulong ngayon ang premium healthcare. Immediately kung kailangan mo ang benepisyo, pwede ka nang makagamit ng benepisyo. Yung benepisyo natin, inpatient care, outpatient care, may Z-benefit package pa tayo, no? Z-benefit package for terminal cases na to. Meron pa tayong inpatient, outpatient, Z-benefit package. Meron pa tayong SDG benefits, no? Ito ay benepisyo natin na in alignment dun sa goals ng United Nations, no? And then coming soon, meron din tayong konsulta package kung saan lahat ng mga Pilipino will have a different way of availing of their benefits. Sa konsulta package, imbis na dumiretso sa ospital, maaari ka munang magpakonsulta sa mga healthcare providers. Dahil sa kapansin-pansing pagbaba ng bilang ng mga naguhulog sa PhilHealth lalo na noong pandemya, hinihikayat ang mga miyembro na makiisa sa pagbabayad ng 4% premium healthcare contribution dahil sa benepisyong dulot nito sakaling magkasakit. Noong 2019, pansamantalang itinigil ang pagtaas ng kontribusyon sa PhilHealth
dahil sa pandemya at sa hinarap na issue tungkol sa nawawalang 15 billion na pondo ng ahensya. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Inmate sa Baguio City Jail nakagawa ng solar gasifier. Ang kwento, susunod na. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! Sa milk din ng batang 90s, darat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Mazar Music offers a complete line of musical instruments. Mazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Mazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Swak ngayon sa mga nagtitipid ng LPG ang ginawang solar gasifier ng isang inmate sa Baguio City Jail. Ang kwento, hatid ni Charles Limon. Kalbaryo sa publiko ang pagtaas ng bilihin ngayon. Si Rex, hindi niya tunay na pangalan, nakaimbento ng mura at eco-friendly na lutuan. Ito ang solar gasifier. Sir, patay mo muna yun. Parang convenience siya kasi yung abo na na-consume niya, instead na itataktak mo pa, mayroon siyang tinatawag na ash chamber. So ito yung ash chamber natin. Pagkatapos mong magluto, mayroon lang siyang lever dito, ganun mo lang. Babagsak yung abo. Mag-dispose yung abo. And then, i-scope mo lang, i-scrape mo lang siya. Kasi yung tumataas yung LPG natin, yung presyo ng LPG. So, tinry kong i-explore yung sa gasifier. With the conjunction with
solar power. So, pwede nating magamit to off-grid, meaning kahit walang kuryente sa mga remote areas, pwede nating gamitin to. Kasi ito parang overpower. Anya, hindi na bago ang ideyang ito. Inayos lang daw niya ang disenyo kasama ang solar generator para convenient gamitin. Binubuo ang solar gasifier ng 4 na parte. Ito ang ash chamber, fan, stove chamber, at ang gawa niyang solar generator. Kasi ito parang overpower na siya. Ito lang ang gagalaw niya. So, ipa or wood chips, yung mga byproducts ng biomass natin. So, maiwasan natin yung pagputol ng mga puno. Dahil dito, ibinibigay ng Baguio City Jail Mail Dorm ang todo nitong suporta kay Rex upang mahasa pa ang talento. Kasalukuyan po, nakiki-coordinate tayo sa Department of Science and Technology or DOST at sana matulungan talaga kami. And our goal is mapatent natin ito. So makiki-coordinate din kami sa Department of Trade and Industry. Magdadalawang taon na sa piitan si Rex matapos siyang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9262 o Anti-Violence Against Women and Children ng kinakasama nito. Kaya habang gumugulong ang kaso nito sa korte, todo kayod para makaipon para sa pamilya. Dito ka sa loob, may magagawa pa rin tayo. So, person of deprived of liberty tayo, pero hindi tayo na-deprive sa learning or knowledge. So, yun ang malaking natutuhan ko dito. Dating manufacturing engineer si Rex bago makulong at sa loob ng piitan, ibinahagi niya ang kaalaman sa kapwa bilanggo. Umaasa si Rex at mga kasamahang PDL na mapapalago pa niya ito para maibenta sa merkado. Charles Nicolimon, News Force North, Luzon. May mga papalitan lang. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli magandang gabi po sa ating lahat.